Okay, Franklin Miano is back. Actually, nag-fitness journey si Franklin Miano. Ha. Batak na batak na siya ngayon. Congratulations, di diba? I mean, as I've said before, dito sa channel na to, we don't wish anyone a bad life. So, you know, kung, kung naiba yung, kasi mukhang naiba na yung style ni Franklin Miano eh. And nung ina-analyze ko tong mga videos niya, I think iba na rin yung target market niya hindi na pangkalahatan. I guess, ang mga gusto niyang i-target dito ay yung part-timers at saka yung mga estudyante. Okay? Of course, binibenta niya pa rin yung MSB niya. Ay, kailan naman, ayan pa rin. No? Pag pinindot mo yan, pupunta ka dun sa MSB link. chan -tchararan. Hi, my name is Franklin. I'm a 22 years So ako, I've done extensive debunk dito sa, ano na to, sa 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 issue na to so all you have to do is check it out and kung na-convince ko kayo very good pero kung hindi naman it's all good <laughs> okay so panoorin na uh, eto muna yung una kung uh, yung una kong sasabihin uh, yung una kong uh, criticism dito. Isa na is you set the expectation ng mga tao. Kasi eto ah, paparinig ko sa inyo yung parang natulig ako rito. Best work. Okay, is kasi dito, the creative skills needed yan. or meron ka na mga skills dito, mga hmm. platforms like Upwork and okay. other job sites can be your gold mine. Okay, doon pa lang may ano na ako, may I take exception doon. Bakit? Kasi nga po, hindi po ganoon kadaling mag Uh, apply sa Upwork. Alam po 'yan ng lahat ng freelancer na nakikinig ngayon sa akin. Hindi siya ganun kadali, okay? Uh, ang problema kasi sa mga ganitong video, best case scenario, best foot forward, hindi sila uh hindi nila hindi hindi nila ni-real talk, kumbaga, 'di ba? Sineset nila 'yung expectation mo to expect this. Kaso ang reality is eto, mahirap talaga. Bakit po? Eto po ang sinasabi ng datos. Okay, data is talking here, not me. Ang sabing ganon, ah, uh, uh, marami na tayong kakompetensya sa freelancing market, in, uh, which includes Upwork. Okay, kasi sa Upwork, mag upload ka doon ng mga resume mo or yung skills mo. Ang kalaban natin ngayon sa Upwork ay, of course, yung kapwa natin, Pinoy dito sa Pinoy, meron mga fake it till you make it. Uh, di ba, Franklin Miano? ano uh, alam mo siguro yung mga yan. Kasi uh, some, uh, ikaw, meron kang video na sinasabi mo na PKN yung uh, resume. Di ba? Again, sabi ko sa'yo, ilabas mo lang yung MSB 3.0 mo. May ilalabas din ako sa'yo. Exchange gift tayo sa Paskong darating. Okay? Ah, uh, and then, of course, yung mga kapwa mo, skilled workers, so mahirap na talaga. hindi lang yon, may India pa, okay, may Bangladesh pa at yung pinakamalakas na market ngayon, according to the data. In, uh, I don't know kung updated to uh, Pakistan, kasi nga. Uh, yung pera kasi nila is almost same sa atin. Baka nga mas mataas pa ng onti yung sa atin eh. So, sila, okay lang sila sa mababang hourly rate. Hindi $20, hindi uh, $15. They even have like $2 hourly rate yung iba. This is based all from research. Yung sa mga interviews naman, sa mga interviews natin ng mga iba't-ibang uh, iba't-ibang mga freelancer, hindi siya ganun din kadali kasi meron tayong freelancer no na dalawang taon na siyang nag-upload sa Upwork wala pa rin, di ba? Or at least isang taon na yon. Nakalimutan ko yung pangalan ng tao na yon, pero ang sinasabi ko lang, it's not that easy to be recognized sa uh, uh, sa Upwork, you have to have a banger portfolio. Tapos, when you do your job, it has to be banger as well. Pero kung hindi, abangis ka dilat mata. O, di diba? Yun yung sinasabi ko ngayon. Na set the expectation to where people can do. Pero ako, meron din akong counter dyan. Kasi, 10,000 in 30 days sa mga panahon ngayon, napaka, hindi naman mahirap i-attain yan. Okay? Attainable naman yung mga yan. Pero is it realistic? Kasi, kung ako ay isang uh, nagtatrabaho, halimbawa ang sahod ko ay 25 mil, Ah, uh, pagtatrabahuhin mo pa uli ako for another 10k. Ang sagot ko doon, no. At least passive dapat yung income para sa akin doon, 'di ba? Or kung magtatrabaho ko ng isa pang trabaho ulit kasi yun yung gist nitong videos na video na to eh, itong 12 minute video na to. Ah, uh, basically pinaghahanap kanya ng tatrabahuhin mo, okay? Hindi yung uh, ipapasa-pasa mo sa iba yung aginagawa uh, mo pero uh, I, I, i I meron akong isang punto rito na gusto kong i-highlight maya-maya in this video relax lang <laughs> kasi gusto uh, gusto ko kasi isahan na lang to eh i mean uh, kasi kasi nga we've already proven our point what's the point in uh, in hammering away kung di ba kung wala eh si I mean ganito kasi sa internet, kung ayaw kang pansinin ng isang content creator, wala kang magagawa unless i-demanda mo siya or i-demanda ka niya. So, doon ka mapapasagot. Mag magkikita pa kayo. Pero kung ayaw naman sumagot for whatever his reason is, nasa sa kanya yun. Wala, wala tayong magagawa doon. Huwag tayong mapilit sa mga bagay-bagay. ba -bagay. diba? Pero ako kasi nakausap ko naman ng una si Franklin. Ang sabi ko kay Franklin na gano'n, magano tayo, mag, mag interviewing kita pero hindi ako mag magiging harsh ako sa iyo. Sabi ko, tatanungin talaga kita and I will do a lot of research. Sabi ko, if you, if you want bring a lawyer, bring a lawyer para fair sa iyo, 'di ba? Pero ayaw niya. Eh. Hindi ko naman, hindi ko naman siya pwedeng pilitin doon, 'di ba? So I have to do what I, I I've been doing for the past uh, couple of years, 'di ba? So eto naman yung susunod dito ah. You can sell, create a social media hmm. page for marketing. You can use Facebook or yan. Instagram and post your items. With Or if meron ka nakikita mga binibentang gamit online yan. na in demand. Is 20 ka mag... Asa ba yung Yan, Phil. Ito. ito. Ito, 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 ito online. Okay. This is the most straightforward way to earn your money online. Okay. Una muna, Franklin, ikaw ba naging successful ka dyan sa benta-benta uh, na yan? Di ba nagsarado na yung, apa, yung phenomenon apparel? Di ba si Vicky Grout, di mo pa nasasagot kung bakit, uh, bakit kinuha mo yung mga pictures niya nang wala pa lang paalam? Oh, <laughs> dito okay, na rin ako start sa journey ko. For hmm. example, dito sa fenomeno na parel, oh. ako ng mga damit sa Taytay Rizal, hmm. na mga okay-okay, na mga nasa gilid-gilid lang, ang binibenta nila is sa 50 to 150 pesos per windbreakers or jackets. Oh. Ngayon, kapag pumapasok na ako sa eskwelahan ko, gusto nilang bilhin yung mga damit ko. Na... Oh, <laughs> <laughs> yung unang marka yan pala <laughs> yun. Ayan yung kwento niya dyan eh. Well, kung kwento naman niya, hindi naman natin ma-verify kung totoo yon o hindi eh. Pero, point here is ganito. ah uh, ikaw ba dyan sa finaminan apparel mo na yan? Ikaw ba ay naging successful dyan? Kasi, baka ang gawin ng mga tao, gayahin yan. Tapos, pag hindi sila makabenta, iyak tawa. Di ba? Possible kasi yun eh. Natin. Ay sila. Kaya ko bininta ang hmm. aking windbreakers and jackets sa kanila 10 times the price. Kasi... O oh, diba? ba? Si, syempre hindi naman realistic yon, Lalong-lalo na kung hindi naman branded yung mga binibenta mo. ba? Diba? Eh, may brand din naman eh. Ngayon, kumita ako dahil doon. Oh, tapos, anong nangyari doon sa iyong business? Hindi mo na ginawa. Hindi mo na tinuloy. So why are you teaching people something that you do not do yourself? buhay pa ba yung phenomenon apparel na yan? kasi tignan natin makikita naman natin yun eh o, oh, diba okay si Samyan, hello may content tayo dyan Ayan, phenomenon apparel phenomenon apparel ayan buhay pa ba yung ano na yan buhay pa ba yan o oh, 2021 yung last post paano naman namin paniniwalaan yan Franklin Miano gets mo kasi nga, puro praise release ito. Puro papuri sa juice. <laughs> papuri sa kanya. Papuri do positive lagi. Okay lang naman na magsabi ka ng positive. Pero sa mga usaping kaperahan, ingatan natin yan. Ako, meron, na, meron akong ano sabing ko lang sa inyo, merong nag... Uh, merong kumuha sa akin na isang trading platform. Malaki yung offer sa akin. Tinanggihan ko. Kasi nga, ako kasi yung trading ko, sobrang passive lang. Kung baga, nagbibigay lang ako ng pera sa sa bangko ko. Tapos bahala na silang maglagay kung saan nila strip yung kung saan kung saan yung ano nila, yung kung saan sa tingin nilang tamang ilagay yon. Kasi meron ganoon eh, tatanungin ka kung anong gusto mo, aggressive, moderate or stable, parang ganoon. So, Meron ganun, meron ganung options sa bangko. Oh, that's why I'm telling you kung gusto niyo nang malaman yung mga ganito, just go to your bank or go talk to a financial advisor about your options. And of course, do your own research. Ang hirap kasi dito kasi, they will show you the positive side of things. They won't show you the negative side. Kasi lahat yan may downside. Like eto, yan, yung, yan mismo yung sinasabi niya. Yung phenomenon apparel na yan. O ano nangyari dyan? E di ba nga nga? O, 2021. Tapos nag-aalis pa ng picture kasi na-call out ni Vicky Grout. O, at saka ni, ano, ni Nadia Ider. O, anyare? Bro, di ba? So, alam mo yon? Ay... Uh, sana lang, Franklin, kasi, just admit na marami ka ng maling ginawa dito sa social media in relation to this. Kasi, iba kasi, it's one thing na may magkamali ka sa content mo. And kunyari, may, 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 misinformation kang naibigay na hindi mo naman sinasadya or mali yung paniniwala mo. It's very easy to correct that. Pero it's very hard to correct a financial mistake. Lalong-lalo lalo na kunyari, ah, And I want to end pagbibet, here. Teka. business. Oh yan. It's one thing kasi to uh it's one thing to make mistakes sa it's one thing to make mistakes sa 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 mga sinasabi mo ay. Limbawa, paminsan nagkakamali ako ng sinasabi ko. Paminsan may mga kupal post ako na mali yung ginagawa ko. Pero wala uh, hindi kayo nasasaktan doon financially. Sa kanya kasi, dahil dun sa MSB niya, maraming na, eto, pinopromote niya pa rin hanggang ngayon dyan. ba? Diba? Eto, new business, 20, <laughs> two years ago na, tapos new business pa rin. O, ba? Diba? So, may enroll page pa rin, ba? Diba? tibay talaga. And talagang kinocurate niya yung mga ano dyan, eh, yung mga yung mga tao dyan. Eh. So, alam mo yon yung 7,000 pesos na yon to someone na walang trabaho is malaki. To someone na may extra income or may may ano may trabaho okay lang yon. Pero tandaan mo, maraming humihingi ng refund doon. Ibig sabihin, you affected them financially. Hindi lang yon, sinayang mo yung oras nila kasi hindi pala ganong kadaling i-break yung freelancing market. 'Di ba? So, ngayon, binalian mo. Pero yun pa rin yung ginagawa mo. Pinopromote mo pa rin yung business mo na MSB. Nasa baba, link down below. O, oh, wala nga lang pin post ngayon. Anyway, mga kamarts, mga kaibigan, well, ano bang masasabi ko? Siguro, mas realistic to. But then again, uh, siguro, pupunta ulit tayo dun sa tanong ng diploma or diskarte. Kung ako sa inyo bago kayo dumiskarte, kumuha muna kayo ng diploma para kung nawala na yung mga para lagi kayong may babalik-balikan. Halimbawa ako, nawala yung YouTube, nawala yung negosyo, nawala lahat. I can go back to uh, to schools, kahit na malit yung sahod doon or even sa call center kasi I can speak in English, right? So I have a lot of options kasi that's because of my diploma. Never limit your options. Yes, may lima siyang five ways to earn dyan, pero puro freelancing yan, puro sa internet yan. Eh, what if, what if, what if wala kang internet or hindi ka marunong, di ba? So, better have more options. And, and getting a diploma gives you more options. More than five and more than ten. Oh. <laughs> yan lang naman, gaya, gaya mga lods.